Okay guys, real talk, nakastay kami sa Canyon Hotel and Resort Boracay and this is not a sponsored video. I'll walk you through what we actually experienced, the good, the bad, and everything in between. Kung nag-iisip kayong mag-book dito, panoorin nyo muna ito. Canyon Hotel and Resort is located sa Station 2 Boracay. Mga 5-minute walk lang papunta sa White Beach. Nasa likod siya ng main road, so medyo tahimik pero malapit pa rin sa kainan, convenience stores, at mga activity area. Welcome to Sky Island. Deluxe room with pool access. The room is around 36 square meters and comes with 2 double beds. It's spacious enough for a small group or family. The best part? You get direct access to the pool. Just step out from your sliding door and you're there. Inside, the setup is basic but clean. You'll find a TV, mini fridge, electric kettle, and a small table with chairs. The aircon works fine, and there's decent lighting. The bathroom is standard, nothing fancy, just a shower, sink, toilet, and the usual toiletries. Furniture is a bit dated, and the room could use some design updates. But if you're mostly out and about and just need a comfortable place to sleep and swim, it gets the job done. Overall, it's not luxury, but it's functional, clean, and that pool access is a nice plus if you want convenience. Paglabas ng room, meron ng maliit na table at 2 upuan, pwedeng magkape o tambay sa umaga. Meron ding sampayan sa gilid, useful kung maglalaba kayo or para sa basang damit galing sa pool o beach. The staff promptly set up a proper extra bed, not just a folding cot, but an actual mattress with a sturdy frame. Maayos ang pagkakaayos, and they made sure everything was clean and ready for use. Good service on this part. Tapos paglabas nyo lang ng mga room nyo sa mga hallway, kaya may magkagandahan, may libreng tubig, hot and cold. Kaya mas makakatipid, napakamahal pa naman ang bottled water dito, Boracay. Kaya isa sa nagustuhan ko rito. Nestled between the 2 main hotel wings, the pool at Canyon Boracay runs lengthwise through the central courtyard, creating a calm and private space, shielded from street noise and outside foot traffic. It's a lap-style pool, long and narrow, making it ideal for both casual swims and morning laps, and several poolside loungers and shaded tables are visible. It's directly accessible from the deluxe pool access rooms. The area doesn't aim for ultra-luxury, but it serves as a practical, functional feature that enhances the stay, especially for families, groups, or anyone wanting quick access to a swim without leaving the property. Kaya pala, medyo naka-elevate siya eh. Kailangan umakyat mga 6 steps. So yun, ingat sa mga matanda at saka mga bata. Sana may hawakan dito. So walang suporta na hawakan. Yan lang talaga yung mga akyatan dyan. May pool bar dyan. Pag hapon yan nagbubukas. Tapos dito na yung mga room na pool sides. Dito kami sa room na to. 336. Pool side siya. Pool access. Yun nga lang, yung pool hindi malinis eh. Ayan, galing ng holiday season kasi. Hindi na nila sinasara, nililinis ng maligi. Siguro pag January, February yan, mga deep clean nila yan.
Dito sa pababa ng hotel, may main entrance ng hotel, may mga tricycle agad na nagdadaan at saka nakaabang doon sa may entrance ng hotel. Kaya madali lang din yung pagsakay ng tricycle. Tapos dito yung papasok sa lounging area. Maganda rin spot dito, guys. Yung nakita ko. Yan, yung katabi lang niya yung paboritong hangout spot dyan. Kung gusto niyo fresh air, maganda dyan. Bawal lang mag-smoke dyan, ha. Pasok tayo dito. Ito. Ayan. Panoramic view rin. Gandang mag-hangout. Tapos may isa pa dito. Ayan, o. Diba? Ito, panoramic view. Ito, golf course to, eh. Walang tao kahit maraming guests pero walang tao. Ang ganda ng isa sa kagandahan dito rin sa Boracay, ang napansin ko yung mga e-tricycle o e-trike. Ang kinaganda niyan, bukasan yung pollution. Kaya masarap talaga mag-breathe dito sa Boracay. Kasi less yung mga gasoline, diesel. May puro electric. Kaya iwas pollution. Galing. May mga private van. Yan, bali paglabas niya ng elevator, dito lang yung breakfast. Sa may papasok ng mall. Dito rin lang ngayon yung common area. Ayan lang. Ayan doon. Sauté cabbage. Sausage. Ayun ang adobo. Tsaka garlic rice. Tama. This po ang chicken rice. Plain rice. Ito soup yata ito. Soup of the day nila. Macaroni soup. Ito, egg station. Egg station. Yun mo. Ayan, pwede magpa-assemble din. Right after you step out of the elevator, you're already connected to a small indoor mall called Station X, or sometimes referred to as the Shoppes at Station B. It's air-conditioned, clean, and has a mix of restaurants, cafes, souvenir shops, and convenience stores. Very accessible for quick bites, last-minute essentials, or just strolling around without leaving the property. Ayan, may master ka, may hot dogs, balay inasal, may shawarma din doon. Ito restaurant. Represented. Ay, Mercury Drag doon, David Salon. Second floor. Ayan, parang typical na mall, maliit na mall. Tsaka maganda, aircon. Oh, maliit na mall. Okay. Ayan, Mercury Drag. Donut. Masasabi ko dito sa Canyon Hotel, yung unan at kama, sakto yung lambot. Tamang-tama lang, tas malaki, malapad siya. Yung kung sakaling queen size yun or double, malaki yung niya, international size yung queen or double ba yata yun. Hindi lang ako sigurado, pero malawak, malaki. Yun nga lang, may kataasan siya. Medyo mataas siya kung matanda, medyo hirap umakyat, pasampa sa unan. Ba't medyo mataas. Internet speed, mabilis, okay.
maganda yung pang work, pang browsing, at mabilis. Una sa location, maganda yung location. Maraming nakabang na tricycle at dumadang tricycle. So, e-trike pala. Maraming mga e-trike na dumadaan at may nakabang na rin doon mismo sa labas ng isang lobby. Mga e-trike ang dami. Location niya, tama naman. Malapit siya sa station 1 at 2. Sa room, masasabi ko pagpasok namin malamig. Yun, maganda. Gusto namin yung pagpasok namin malamig na kaagad, mabango, amoy malinis yung room. Amoy malinis at bago yung mga linen and bagong palit ng punda lahat. Kasi nakaraan kahapon dun sa pinag-stay namin sa Savoy. Kung hindi nyo napanood yung review ko sa Savoy Hotel, check nyo yung description. Meron din akong review dun. Good yung water pressure. Malakas. Sa view, ganda. Dito may panoramic view. Okay naman yung pool area dun. Hindi naman sobrang sikip. Yung access sa beach, di ako nagpunta kasi bukas pa kami pupunta sa mga talagang beachfront eh. Pero malapit lang daw, pwedeng lakarin. Maganda yung view rito. Lalo na dun sa paborito kong hangout spot dun. Mahangin. Pagkain, nagustuhan ko. Masarap yung kain. Kahit na konti lang yung pagpipilian. Pero okay din pala pag konti yung pagpipilian. Nakapokus kang kumain lang, no? Sa gustong nakadalawang ulit ako. Masarap yung pagkain. Sa mga staff, service, maganda yung serbisyo. Very accommodating, mabati at pagka nag-request ka, katulad nung nag-request kami ng extra bed kasi meron kaming kasamang dalawang anak namin, lalo na may baby, pinrovide nila at inayos nila yung setting ng maayos, yung pinagdikit nila yung dalawang kama tapos sa gilid yung bed at binigyan kami maayos na extra kumot at 1,000 yata extra bed. Free breakfast na rin yun. Extra person. Okay, stop. Presyo, very affordable. Mura na to para sa ganitong maganda yung location, may pool, may view. To mahal na sa iba yung mga ganitong klaseng view. Very affordable, maganda. Kaya siguro maraming tao, hirap mag-check-in. Maganda magpa-reserve kayo ahead of time para hindi ma-hassle. Ang cons na ito, ang napansin ko talaga is yung pool. Tubig sa pool, madumi. Hindi nalilinis araw-araw kasi nga ginagamit siya palagi. So, hindi na mapalitan o ma-treatment ng maayos. Yung lalo na't nag-holiday season, consider ko naman yung galit kasi January to kami nag-check-in dito. Nga pala, January to kami nag-check-in dito, 2025. Room 336. Yung pool marumi. Hindi malinaw kasi mababaw lang yung pool. Hindi pa malabo, hindi ko makita yung pako. Maninag mo siya malabo. Para siyang tubig ulan o baha. May malapit-lapit na ng konti sa baha, sorry. Ganyan, pero yun, napansin ko rito, medyo downside para sa akin. Sa time ng pag-check-in namin is yung pool marumi. So, hindi na kami nagtampisaw sa pool. Sayang. Maganda pa naman, malawak. Siguro, sa mga susunod sa inyo, yung kung mag-check-in kayo, consider nyo pag holiday season, napakadaming mag-check-in kasi talaga. Ganun. So, yun lang. Maraming salamat, guys. Hanggang sa susunod. Kita-kits.